Ayan, so mga Kadong Bisaya, so nakasakay na tayo ng bus. First time ko rin makasakay ng bus ngayon. First time makasakay ng bus. Kim 15 ang pamasahe. 15 pesos. 15. Pinato kaysa nag-taxi pa. So expedition, baklaran pa rin. Ang dami pa naman mga mura, no? Daming mga mora. Yung mga gustong magnegosyo, marami dito mga mora. Sarap naman, 50 pesos. Magkano kaya ang tsinelas dyan? 25. Mumura. Black. Ay, sorry. Mura ng sapatos, 380. Okay, so ngayon mga Kadong Bisaya, nandito tayo sa gitna ng EDSA. Yan o. Dito tayo sa gitna ng EDSA. Yan, maraming tao. So, ngayon, ang gagawin ko naman ay mag-uukay-ukay tayo. Ukay-ukay challenge yung gagawin natin. So, maghahanap ako ng ukay-ukay. So, tara, lakad tayo. Hahanap tayo ng murang damit. Yan, so pupunta tayo dito sa dito, to shopping mall. To shopping center pala. Dami tao sa baba, oh. Yan guys, oh. regular days talaga.
So ayan, ito po yung 2 shopping center sa Baclaran. Daming tao. Parang wala lang COVID-19. Sige. So, papasok tayo. Maghahanap tayo ng damit. Init. Grabe init. Sana all. Ang dami mga mura dito kung mga pang negosyo. Pang negosyo pwede siya. Wait lang, madam, ha? Wait lang. Ito po ako, madam. Pawis na pawis na. Pawis na si Dong Bisaya. Ang daming damit oh. Ang gaganda ng mga design. Alam ang bagsak natin ito mamaya.